Okay, nung previous discussion natin, ang diniscuss natin ay kinematics na kung saan rectilinear translation. Ngayon naman, ang i-discuss natin ay rectilinear translation. Ang i-discuss natin ngayon ay curvilinear translation, na kung saan yung movement ng isang particle or body ay in a curved path. At meron tayong dalawang example ng curvilinear translation. Ang una ay circular motion. At ang padalawa ay itong projectile motion. Ang i-discuss lang natin ngayon specifically sa curvilinear translation ay projectile lamang. Ito lang, projectile motion. Translation of a rigid body has been defined as the motion in which straight line passing through any 2 points of the body always remains parallel to its initial position. This definition that all particles of the translating body have exactly the same motion. Hence, in discussing curvilinear translation, the body may be assumed to be concentrated at its center of gravity and treated as a particle, as in the case of rectilinear. So, ibig sabihin, pwede din nating i-assume, kunwari isang bola, hinagis in a certain angle, pwede din nating i-assume na yung bola na yon ay isang particle. Kagaya ng ginawa natin nung nagdi-discuss tayo nung rectilinear translation. And then motion of a projectile. A projectile is any body after being given an initial velocity VO, with an initial angle of release, yung theta or theta x, theta from the horizontal, is allowed to travel under the action of gravity alone, and hence the air resistance is neglected. For example, a baseball, a thrown football, and a bullet shot from a rifle are all projectiles. The path followed by a projectile is called trajectory. So, ibig sabihin, halimbawa, may bola tayo, hinagis natin at a certain angle from the horizontal, which is theta x. At yung initial velocity ay VO. Kapag ganyan daw ang paghagis, ito ay tinatawag na projectile motion. Pag ganyan, ang magiging path niya ay parang isang parabola. Kasi, ang force lang na nag-a-act ay yung force ng gravity. Halimbawa, nandito yung bola. Pababa lang yung nag-a-act, force lang ng gravity. Hence, yung air resistance natin, yung mga hangin, pakontra dito, neglected yun. Mga air resistance. Ang force lang na nag-a-act dito ay force ng gravity or weight ng isang object. Tapos, yung path na tinatawag dun sa projectile ay tinatawag na trajectory. So, yun lang. The free flight motion of a projectile is often studied in terms of rectangular components. Ano to ha? In terms of rectangular components. To illustrate the kinematic analysis, consider a projectile launched at point XO, YO. Ito. Ang part na ito. Yan, ito.
with an initial velocity of VO, ayun, hinagis siya, ito ang VO, having components of VOX and VOY. When air resistance is neglected, the only force acting on the projectile is its weight, which causes the projectile to have a constant downward acceleration of approximately G is equal to 9.81 meter per second squared. Ito yung pang SI. Or G is equal to 32.2 feet per second squared. Ito yung pang English. Sinabi dito, kapag nag-a-analyze tayo ng isang motion ng projectile in terms of rectangular, so ibig sabihin, meron kang x component of velocity and y component ng velocity. Yan. Kasi nga ang velocity ay isang vector. O kaya meron tayong x component din ng displacement. X component ng displacement and y component ng displacement. Kung titingnan natin sa figure 12.12-20, may isang particle na nalolocate sa XO and YO. Ito. Tapos, hinagi siya with a certain velocity VO. Tapos, yung VO na yon, merong X component which is VOX and Y component which is VOY. Tapos, nagkaroon siya ng final position. Ito na siya ngayon. Meron na siyang final position na VX. Ang horizontal na final ay VX. At ang final na vertical ay VY. Basta laging tatandaan na kapag projectile, meron kang Y component ng mga velocity and displacement, tsaka X component ng mga velocity and displacement. So, titingnan natin dito yung mga formula sa susunod na slide. Yan, formula na. So, horizontal motion muna. Since AX is equal to 0, application of the kinematic equations yields. So, ibig sabihin, sa apat na kinematic equations, tatlo lang yung magagamit natin doon. So, ano nga ba yung tatlong yon? Ito yung V is equal to VO plus ACT for constant acceleration. And then, yung S is equal to VOT plus 1/2 ACT squared. At saka yung isa, yung V is equal to VO squared plus 2 ACS. Laging tatandaan na ang S ay displacement, which is equal sa final position minus sa initial position. Yan yung S, yan yung displacement. So, kapag horizontal motion, dahil ang force lang na nag-a-act sa isang particle ay force ng gravity, which is pababa. Ito, ayan o. Pababa lang. Ibig sabihin, ang acceleration natin for horizontal motion, siya ay 0. Yan. So, i-apply natin yung tatlong kinematic equation. So, V is equal to VO plus ACT. Dahil ang acceleration natin sa horizontal ay 0, edi 0 na ito. Kaya ang matitira na lamang, dahil horizontal, may sub na x. Yan, Vx is equal to V sub OX. Yan. So, ano nga bang ibig sabihin pag ang acceleration ay 0? So, siya ay UM, uniform motion, or siya ay constant velocity. Yan. Kaya yung final velocity for horizontal ay equal sa initial velocity for horizontal.
Tapos bakit nga ba naging ganito yung equation na to? Galing siya sa galing siya dito, S equals VOT plus 1/2 ACT squared. Kasi yung equation na to, itong part na to, nakabase sa diagram na ito. Nagkaroon kasi siya ng initial na displacement na XO. Nagkaroon ng final displacement na X. Ito. Diga sabi ko kanina, yung S na tinatawag, siya ay final position minus initial position. Final position minus initial position. Dahil ang final natin ay ito, ayan. So, ibig sabihin, ang displacement natin dito, from the origin, with certain reference, common reference, yung origin, siya ay X. Kumbaga, ito. At yung initial position natin, from certain reference or yung origin, siya ay XO. Yung S na yon ay final position minus initial. So, ito yun. Yan yun. S is equal to X minus XO. So, papalit natin dito. Papalit natin dyan. So, X minus XO, VOT plus 1/2 ACT squared. Tapos, yung XO, ililipat mo sa kabila. Yan. Kaya naging ganito. Kaya siya ay X is equal to XO plus VOT plus 1/2 ACT squared. Yun. Kaya naging ganun yung equation na yun. Kasi nagkaroon lamang siya ng parang initial, ayan o, nagkaroon ng initial na XO. Kaya parang may plus dito. So, dahil ang acceleration natin for horizontal motion ay 0. So, 0 na ito. Kaya ang matitira na lamang ay X is equal to XO plus VOXT. Basta, kapag horizontal motion, laging may sub na X, yung velocity. At yung displacement natin, laging gagawin nating X for horizontal. Yan. Doon naman sa isa pang kinematic equation, yung V squared is equal to VO squared plus 2AC. Yan, naging ganito. Diga yan ay S. Diba sabi ko kanina, yan ay final position minus initial. So, tama. Yun. 2AS yun, diba? Kaya naging X minus XO yan. So, dahil ang ating acceleration ay 0 for horizontal, so 0 na ito. Kaya ang matitira na lamang ay Vx is equal to Vox. Ba, tama. Kaya, ang pinaka-summarize dito for horizontal motion, siya ay constant velocity. Constant velocity. At sa pagdetermine ng X, siya ay XO plus VOXT. Yan. Pero dahil ang karaniwan kasi, kapag kasi naghahagis tayo, kapag ina-apply natin yan, pag kunwari may baseball ka, ihagis mo at a certain angle. Ang ginagawa na kasi nating reference na axis, kung ano yung initial, nandiyan dyan na. Kumbaga nandiyan yung Y, X and Y, nandiyan dyan na. Kaya wala na tayong XO. Kaya itong XO na to, parang lagi itong 0. Yan. Kaya parang ang nagiging equation lang ay X is equal to VOXT. Yan lang sa pagkuha nung X component ng displacement. Laging parang sa physics, laging 0 na tong XO na to. Gawa nga nung paglagay nung yung X and Y na to. X and Y na axis. Tapos kapag vertical motion naman, dahil hinagis mo ang isang particle, dahil ang particle ay in a certain at a certain angle na pa-upward, dahil siya ay kontra sa gravity. So ang sa substitute natin na G ay negative G. So ang acceleration sa Y axis ay negative G. So applying the kinematic equations, yung V equals VO plus ACT. So dahil siya ay vertical motion, so Y component ng velocity, kaya Vy is equal to VOY minus GT. Yan. Tapos ganito ulit ang nangyari kung bakit naging may Y sub O dyan. Kasi nga, initial position minus final position, ano. So dahil may initial position siya na ito, YO, tapos final position na Y. So ibig sabihin, nandito yung S. S is equal to Y minus YO. Yan. Kaya naging ganito yung equation na to. Kaya Y equals Y sub O plus VOT plus 1/2 ACT squared.
So, substitute yung negative g, di ito lang ang mangyayari. Yan lang ang magbabago. Negative 1 half gt squared. Yun. So, ganun din, yung s natin ay final position minus initial position. So, v squared is equal to vo squared plus 2ac y minus y sub o. Kaya, ang mangyayari dito, dapat ay vy yan. Yan. Kasi siya ay y component ng velocity. Kaya magiging v squared y is equal to vo squared y minus 2g y minus y sub o. Tapos, sa pagkuha ng resultant velocity ngayon, dahil ang velocity ay isang vector, natatandaan niyo pa ba sa pagkuha ng resultant ng isang vector? Gamit yung Pythagorean theorem. Yan. Tandaan niyo pa ba yan? Sa pagkuha ng magnitude ng isang resultant vector, gamit lang kayo ng Pythagorean theorem. Ayun. Ito yun. Ibig sabihin, ang magnitude ng resultant velocity ay v is equal to the square root of vx squared plus vy squared. Yan. So ngayon, titingnan naman natin kung ano nga bang sinasabi dito sa nasa kanang picture. So basahin muna natin. Each picture in this sequence is taken after the same time interval. This red ball falls from rest, whereas the yellow ball is given a horizontal velocity when released. Both balls accelerate downward at the same rate, and so they remain at the same elevation at any instant. Yun. This acceleration causes the difference in elevation between the balls to increase between successive photos. Also note, the horizontal distance between successive photos of the yellow ball is constant, since the velocity and the horizontal direction remains constant. Sinasabi lang dito sa picture na ito, nag-compare sila. Meron daw tayong red ball, ayun, yellow ball, eto, yellow, red. Ang ginawa dun sa red, drop lang siya. Kaya yung red na yan ay free fall. Wala siyang certain velocity na pa-horizontal. Free fall lang siya, yung red na yan. Tapos, yung yellow ball naman, nag-apply siya ng isang horizontal velocity, which is Vox. Kinumpare yung dalawa. Yung red ball, ang movement lang niya ay pa-downward, which is rectilinear. Ang movement naman ng yellow ball ay isang projectile motion. Projectile, curvilinear. Kinumpare yung dalawang yon. Sinabi dito na ang both balls daw accelerate downward at the same rate. Syempre naman, the same lang sila ng acceleration kasi nga ang nag-a-act sa kanila parehas ay force ng gravity. Same weight lang naman yan, dalawang yan eh. Ibang kulay lang. Force lang ng gravity. So ibig sabihin ang acceleration lagi naman constant. So ang acceleration ay constant lagi. AC is equal to Gian. Yan, constant lang naman eh. Kaya same lang sila ng acceleration. Tapos ngayon, kasi nga same sila ng acceleration, and then nangyari, nagkaroon din sila ng same elevation at the same instant. Ayan o. Same lang sila ng elevation o. Kinumpare lang yung dalawa yan o. Ayan, same lang sila. Ngayon. At the same instant, sa kahit na anong instant, at any instant pala. Same elevation at any instant. Tapos ngayon, yung yellow ball naman daw ngayon, nagkaroon ng same distance. Same horizontal distance. Saan na yun? Same horizontal, yan o. Notice the horizontal distance between successive photos is constant. Yan o. Ito yung yung unang horizontal distance. Ito naman yung padalawa. Yan, same lang. Kasi nga, yung
horizontal direction ay same lang siya ng velocity. Kung saan, yung Vox, kunwari ito ay Vo, yan ay 1, ito ay 2. Yung Vox equal lang sa V1x, equal lang sa V2x. Yan, constant velocity lang siya kumbaga. Kaya, same, parang at any instant, same lang siya ng distance. Tapos, dito sa horizontal na to, wala siyang acceleration. Kasi nga, ang nag-act lang dun sa ball na yun, pa-downward na force. So, yun lang ang sinasabi dito. Parang, kinumpare lang yung red ball at yung yellow ball. So, ngayon naman, mag-establish tayo ng procedure kung paano tayo nag-a-analyze ng isang projectile motion. Una muna, yung tinatawag nating coordinate system. Yan. Establish the fixed XY coordinate axis and sketch the trajectory of the particle. In all cases, the acceleration of gravity acts downward and equals 9.81 meter per second squared, or for English, 32.2 feet per second squared. The particles' initial and final velocities should be represented in terms of their x and y components. So for example, meron tayong isang baseball, isang bola, basketball na lang. Hinagis natin at a certain angle from the horizontal, theta. Ngayon, ang una muna daw nating gagawin ay mag-establish ng x and y coordinate axis. Anong sinabi ko kanina? Mag-establish tayo ng x and y coordinate axis kung nasa saan ang initial position. So, dahil ang initial position natin ay nandito, so dapat nandito ang ating x and y axis. Yan. Pagkatapos daw, i-sketch mo daw ang trajectory ng isang particle. Yung path niya. Ayan. Sketch mo kung saan siya papatak. Yan, dito. Katapos, the particle's initial and final velocities should be represented in terms of x and y components. Yun na nga. Kapag horizontal yung motion ng isang particle, bigad dalawa yon, x and y components, yung horizontal motion at vertical. Pag ina-analyze natin yung horizontal, syempre x ang ating gagawin sa displacement. At lahat ng velocity may sub x. Kapag y naman, may sub y. At lahat ng displacement ay y. Yan ang sinasabi doon. Tapos, lahat ng g ay 9.81 at 32.2. Sinasabi dito, remember that positive and negative position, velocity, and acceleration components always act in accordance with their associated coordinate directions. Yun na nga. Kapag ang final position ay above sa initial, hindi, ito na lang pala. Kapag ang final, parang nandito, yan, final, ay above sa initial, palaging tatandaan na ang gagamiting displacement or yung y value ay positive y. Pero kapag ang final position ay nandito, kunwari nagis papunta dito. Kunwari nandito na lang below. Ang final position ay below sa initial, ang gagamitin mong y ay negative y. Yan. Tatandaan yun ha. Kapag ang final ay above sa initial, positive y. Kapag ang final position ay below sa initial, negative y ang gagawin mo. Tapos ngayon, kapag horizontal, kapag vertical yung movement na upward, ang velocity ngayon ay positive vy. Tapos kapag pa-downward naman, negative siya. Negative yung velocity, negative yung vy. Kaya negative yung voy. Tapos yung acceleration naman, lagi siya negative g. Kaya
ang magiging equation natin dito ay ito na lang. Yan na lang. Parang ganito na. Yung tatlong yan. Diba yun ay nanggaling sa V is equal to VO plus 80. Dahil laging negative yung G. Dahil ina-assume natin kasi lagi parang pa-upward. Hindi naman kasi tayo naghahagis, hindi naman kasi normal na naghahagis ng isang bola pa ganyan pababa. Ang normal lang pa-upward pa ganyan o kaya horizontal. Horizontal na pa ganito. Wala namang pa-downward na ganyan eh. Parang pa-diagonal na pababa. Laging pa-upward na ito, diagonally upward. Yan. Kaya ang gagawin nating G, laging negative kasi nga negative G. A is equal to negative G. Kasi nga, kontra sa gravity. Kontra sa gravity yung movement ng isang particle. Kaya magiging equation ngayon ay Vy for vertical, Vy is equal to Voy minus GT. Yan na ngayon. Tapos, doon naman sa isa, yan, ganyan din. Parang may minus lang dito. Yan. Tapos doon naman, pares lang. Kung mapapansin nyo dito, natanggal na yung YO. Yung plus YO dito sa unahan. Yung YO dito. Kasi nga, sinabi ko kanina, laging yung X and Y coordinate axis natin, nilalagay natin kung saan yung initial position ng isang particle. Para mawala na yung initial position, yung YO. Magiging 0 na yan. Kaya matatanggal na yun sa equation natin. Yan. Kaya nawala na to, yung YO na yan. Kaya ang natira na lang ay ito. Y equals VOYT minus 1 half GT squared. Yan. Tapos ito din yan. Sinabi dito sa kinematic equations, depending upon the known data and what is to be determined, a choice should be made as to which of the following equations should be applied between 2 points on the path to obtain the most direct solution to the problem. So, ibig sabihin, ang una muna, establish yung X and Y coordinate axis. Pag na-establish, sketch yung trajectory ng particle. Pagkatapos, ilagay lahat ng given. Parang sketch muna, schematic diagram muna, lalagay lahat ng given doon sa schematic diagram. Pagkatapos ngayon, susulat mo muna yung required. Pagkatapos nasulat mo yung schematic, andun na din yung given at required, mamimili ka na ngayon dun sa kinematic equations na available. Ito, itong apat na ito. Ito, 1, 2, 3, 4. Yan. Kung ano yung mostly applicable. Yung parang directly na makukuha mo na yung sagot. Mamimili ka na sa kinematic equations. Kaya ngayon, pagkatapos masulat yung required, susulat mo na ngayon yung solution. Yan. Sinabi dito, for horizontal, ang velocity natin for horizontal ay constant. Kaya ito ay, sinabi ko kanina, ito ay UM. Kapag horizontal motion, siya ay uniform motion. Kapag vertical motion naman, ito ay uniformly accelerated motion or yung UAM. Na kung saan ang acceleration ay constant. Ito ay acceleration ay 0. AX equals 0. At ang AY natin ay yan. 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 Kung titingnan nyo din dito sa horizontal motion, dun sa X equals VOXT, ayan. Nawala na din yung plus XO dito. Yung XO dyan. Kasi nga, ulit-ulit ko lang sinabi, kung nasa saan yung initial position ng isang particle, dun nilalagay yung X and Y axis. Kaya matatanggal na yung XO na yun. Para madaling masimplify yung mga variables. Para mawawala na. Tapos sinabi dito, yun, pagkuha ng resultant V, dahil ang velocity ay vector, so gagamitan ulit natin ng Pythagorean theorem. So, pagkuha ng resultant V, yung magnitude na V, so V equals the square root of Vx squared plus Vy squared. So, bago tayo magsimula ng pagsasolve ng mga problem,
tayo muna ay mag-derive ng maximum height. So sa figure na ito, gawin na lang natin tong VO. Yan, VO na lang yan. Yan. May particle ka daw from the ground na hinagis siya na certain direction with an angle theta from the horizontal. VO. Ang tinatawag na maximum height, yung H na ito, yan. Tinatawag na maximum height kapag ang velocity ng isang particle or yung final velocity, yung Vy natin ay equal sa 0. Yan yung final. So sa pag-derive ng maximum height, gagamit daw tayo ng, ito ay Vy to, ng V squared yung kinematic equation. Ng V squared y is equal to VO squared y minus 2GY. So dahil ang Vy natin ay 0, so 0 squared is equal to VO squared y minus 2G. Palitan lang natin yung y ng H. Yan. Pagkatapos ngayon, paano natin i-represent yung VOY? Ganyan ay VOY. Ito ay VOY. Yan. Paano natin i-represent yung VOY gamit yung VO? So dahil ang VOY ay y component ng initial velocity na VO, so paano tayo nagsusulat nun? So ganito, VOY is equal to VO sin theta. Tandaan nyo pa ba yun? Y component ng isang vector. VO sin theta. Yung theta na tinatawag, yan ay with respect to the horizontal. Tandaan nyo na ha, na ang theta ay with respect to the horizontal. Yan. So, ibig sabihin, ito ay magiging 0 na, ay equal sa VO sin theta t squared minus 2GH. So, transpose 2GH is equal to VO sin theta quantity squared. So, ang H natin ngayon ay magiging VO sin theta t squared over 2G. So, tingnan natin kung tama. Yun, tama. So, ang H sa pagkuha ng maximum height, siya ay H is equal to VO sin theta quantity squared all over 2G. May note lang ako dito sa paggamit ng maximum height. Note. Ito ay magagamit mo lamang yung formula ng maximum height kapag ganito ang figure. Kapag ganyan na ganyan yung figure na mangyayari sa isang particle. Kapag hinagis mo siya, yung initial position ng isang particle nandito yung final, same elevation lang siya. Magagamit mo yon. Pero kapag nandito yung initial position, nandito yan, hinagis mo siya pa ganyan, hindi mo pwedeng gamitin yung maximum height dyan. Bawal yan. Dapat ganito talaga yung figure. Ganyan na ganyan yung figure. Para makuha mo yung maximum height. Ganyan na ganyan dapat. Tandaan ha, sa paggamit ng maximum height, ng formula ng maximum height na H, ganito dapat yung figure na mangyayari. Ngayon, ang susunod nating i-derive ay yung total time of flight. Ano nga ba pag tinatawag nating total time of flight? Ito yung time na kung saan, yung elapsed time from the initial position to the final position. Yan yun. Ito yun, total time of flight. Sa pagdetermine nun, kailangan nating makuha muna natin yung time from the initial papunta dun sa time na kung saan na-reach niya yung maximum height. Yan. Kailangan muna natin ma-determine yan. Pag na-determine na natin yan, ta-times 2 lang natin kasi ito ay parabola. Symmetrical lang yan. Yung graph niyan ay parabola. Symmetrical lang to. So, ito ay t din. So, sa pag-derive nung small t na yun, gagamit tayo nung isa sa mga kinematic equation. Yung Vy is equal to Voy minus Gt.
So dahil yung final natin dito ay Vy, na-reach niya yung maximum height. Ang Vy natin ngayon ay 0 for maximum height. So ito ay 0 is equal to Voy minus Gt. Tapos kailangan nating i-represent yung Voy. Ito ay Vo dapat. Yan, ginawa ko ng Vo yan. Vy is equal to, ma-represent natin pamula dun sa Vo. So dahil yun ay y component ng initial velocity, so ito ay Voy is equal to Vo sin theta. Y component, sin. Yung theta ay with respect sa horizontal. So substitute, 0 is equal to Vo sin theta minus Gt. So T is equal to Vo sin theta all over G. So dahil ang total time of flight ay twice lang ng T, so 2 times Vo sin theta all over G. So ang total time of flight ay 2 Vo sin theta all over G. Pagkatapos ngayon, na-derive na natin ang total time of flight, de-derive naman natin yung tinatawag na range. Ano nga ba yung range na tinatawag? Ito ay distance. Distance from the initial position papunta dun sa final position. Distance yan to the final position. Kung titingnan natin sa figure na ito, ang range na tinatawag ay ito. Yan. Ito yung initial niya at ito yung final. Yan yung range na tinatawag. Yan ngayon ay, dahil yan ang naging itsura, pa-horizontal, so ang magiging range natin ay horizontal distance. Kapag ganyan yung figure. Paano naman kung naiba yung figure? Halimbawa naman, maging ganito. Paslant siya. Nandito yung initial niya. Kung nandyan ka sa may pa-slope na daan. Slope yan. Pa-slope na daan. Hinagis mo yung isang bola pag ganyan. Nandito yung kanyang final position. Initial ito, final ito. Ang magiging range ngayon ay ito. Hindi na siya horizontal. Yan ay distance from the initial to the final. Yan ngayon yung R, yung paslant na yan. Halimbawa ulit, isa ulit figure. Nandito naman ngayon. Ito naman ngayon, ganito. Isang bola. Hinagis mo with a certain velocity, horizontal velocity. Napunta dito ngayon. Ang tinatawag na R, siya ay horizontal. Horizontal siya. Kasi nga, yan yung R na tinatawag. Horizontal. Horizontal lang naman eh. Yan yung R. So, sa pag-derive natin ng range, dinerive natin yung range sa part na ito, dapat, tatandaan ha, dapat ganito ang magiging figure. Tatandaan at pakatatandaan. Dapat ganito ang figure ng projectile motion mo. Paparabola opens downward. Ganyan na ganyan dapat. Hindi ganito. Hindi ganito. Ito. At hindi din ganito. Dapat ganito ang figure na mangyayari para magamit mo yung formula ng range. So, derive muna natin yung range. Gagamit tayo nung formula na x is equal to Voxt. So, dahil horizontal yung R sa figure na ito, so papalitan natin yung x ng R, horizontal distance kasi, at yung Vox, dahil siya ay x component ng initial velocity, so ang Vox ay Vo cosine theta. So, ito ay Vo cosine
theta times t. At yung t na yon, dahil siya ay ito at ito, so ibig sabihin ng t na yan ay total time of flight. Total time of flight dapat yan. So r is equal to VO cosine theta times 2 VO sine theta all over G. So anong mangyayari? R is equal to VO squared times 2 cosine theta. Hindi pala. 2, gawin na nating ano? 2 sine theta cosine theta all over G. At ano ito? Sa trigonometry, di ba yan ay sine 2 theta? Yun, mga yun. So, ang range natin ay VO squared sine 2 theta all over G. Tingnan natin kung tama. Ayun, tamang-tama. So, ang total time of flight ay tama. Derive natin. 2VO sine theta all over G. At ang range ngayon ay VO squared sine 2 theta all over G. So, laging tatandaan at pakatatandaan sa pagkuha ng total time of flight ng maximum height. Yung formula ng maximum height, total time of flight at range, dapat ganitong ganito. Yung hitsura ng projectile motion. Ganyan na ganyan dapat. Derivation for the general equation of projectile. So may isa pa palang i-derive yung general equation. Gagamit tayo ng formula na to. Yung mga equation na ito kanina. Yung dalawang yan. So sulat muna natin. Yung y is equal to VOY t minus 1/2 gt squared. Yan. So, ang gagawin ko ngayon, i-represent ko yung VOY in terms of VO. So, y is equal to, ito ay VO sine theta, quantity, yan, minus 1/2 gt squared. So, yung t, kukunin ko dito. So, ito ay x is equal to VOX t. At yung x ay equal sa VO cosine theta times t. So, yung t ay equal sa x all over VO cosine theta. So, substitute yung equation ng t. Y is equal to VO sine theta times x all over VO cosine theta minus 1/2 g x VO cosine theta squared. Tapos ito ay cancel na. So ano ito? Sine theta all over cosine theta from trigonometry. So yan ay tangent theta. So magiging y equals x tangent theta minus ito ay magiging g x squared all over 2 VO squared cosine squared theta. At ito ang tinatawag nating general equation ng projectile. Kaya ako dinerive yan, yung general equation for easier computation, easier calculation. Yan ay sinasaulo para mabilis makapag-compute ng mga variables na kailangan. So, tingnan muna natin kung tama. So, tama. Y equals x tan theta minus gx squared all over 2VO squared cosine squared theta. May nakanote lamang dito na kapag ang y must be positive for the projectile hits above the point of release. So, ibig sabihin, yung final position ay above sa initial position. Positive siya dahil displacement yun. Tapos yung y ay negative kapag ang final position ay below sa initial position. Negative. Tapos magagamit mo din daw to, yung general equation sa pagkuha ng range.
Palitan mo lang daw ng 0 yung y, makuha mo na yung value ng r, which is yung x. Kasi nga, ano bang itsura nun? Di ba ganito yon, parabola. Magamit kasi ang general equation sa kahit anong itsura ng projectile mo. Pwedeng pa ganito, pwedeng pa ganito, ganyan, yan, pwedeng pa ganito, kahit ano, yan, pa ganyan, sa kahit anong itsura. Magagamit mo yung equation na yan. Tapos, sinabi dito, y equals 0 kasi nga, 'di ba yung y na yon ay final minus initial. So ibig sabihin, same level lang yung initial at final. Kaya ang y ay 0. Sa pagkuha ng range, yan, nagaganyan yun. Kaya y equals 0, then ang x ay equals sa r. Tapos when theta daw ay equals sa 0 degrees, then ang y ay makakuha, then ang y equals sa h. Yan, maximum height pala daw yun pagkuha nun. So, ganun lang. Gamitin tong general equation ng projectile for easier computation. So, problem na. A football is kicked with a speed of 15 meter per second at an angle of 30 degrees. How far does it travel until it hits the ground? And then, how long is it in flight? How high does it rise? So, anong procedure muna natin? Schematic diagram muna tayo. Schematic diagram. So, a football, gawin muna tayo ng ground. A football, nandito, kicked with an angle of 30 degrees. So, pag ganyan. Ito ay 30 degrees. At may VO ka daw. May VO ka daw na 15 meter per second. Yan. Tapos i-drawing din natin ang kanyang axis. 'Di ba sinabi kanina yung procedure? Yung axis. Yung x and y axis. Yan. Drawing din natin. Pangit naman. Ganito. Yan, ganyan. Malit lang. Yan, okay na yan. So, nasulat na natin yung diagram X and Y axis na. Sulat na yung mga given. Ngayon, sulat naman natin ang required. So, ano nga bang required? How far does it travel until it hits the ground? So, ibig sabihin, ang tinatanong ay range. Sa una. Until it hits the ground How long is it in flight? So, ano yun? Total time of flight. How high does it rise? Anong ibig sabihin nun? Yun ang maximum height. So, nasulat na natin schematic. Required. Sulat na naman natin ang solution. Solution. So, sa pagkuha ng range, anong formula? Ang range ay R is equal to VO squared sin 2 theta all over G. Yan. Magamit natin tong range kasi ang itsura ay ganito. Yan yung figure. Ganyan na ganyan sa figure kanina. So, substitute lang. R is equal to, anong VO? 15 squared sin 2 times 30 degrees all over 9.81. So, calculator, R is equal to, yan, 15 squared sin ng 2 times 30 over 9.81. So, yan ay 19.86 nung unit meters. So, total time of flight naman ng formula. So, siya ay, ang formula ng total time of flight ay 2 VO sin theta all over G. So, total time of flight ay 2 times 15 sin ng 30 degrees
all over 9.81. So, total time of flight ay 2 times 15 sine ng 30 degrees all over 9.81. So, ang value ay 1.53. Anong unit? Seconds. So, maximum height naman ng formula. Ang maximum height ay VO sin theta quantity squared all over 2G. So, ang H ay 15 sine ng 30 degrees quantity squared all over 2 times 9.81. So, anong sagot? 15 sine ng 30 squared 2 times 9.81. So, siya ay 2.87 meters. Tingnan nga natin kung tama. Okay. Mukhang tama. Tama naman talaga. So, 19.86 meters, 1.53, at 2.87. Di ba may sinabi kanina, pwede din daw natin gamitin yung general equation ng projectile sa pagkuha ng range. Di ba yun ay y is equal to x tan theta minus gx squared all over 2VO squared cosine squared theta. So ito, ang y ay gagawin 0 at yung r ay magiging yung x ay magiging r. So r tangent ng 30 degrees minus 9.81. Ito ay r squared. So 2 times 15 squared cosine ng 30 degrees quantity squared. Ito ay masosolve natin gamit yung shift solve sa calculator. Pwedeng shift solve yan kasi r minus r squared eh. Mahirap. Say quadratic. Shift solve ang gagawin ko. So x tangent 30 degrees minus 9.81 2 times 15 squared times cosine 30 quantity squared. So shift solve 2.87 19.86 pala. Tingnan natin kung tama. Siya ba ay 19.86 din? Ito ay shift solve to ah. Sinip solve ko na kasi mahirap yan eh, mano-mano. Quadratic formula mo pa yan. Mabagal. Tingnan lang natin kung tama. Tama. Okay, tama naman ang sinip solve ko. 19.86 meters. Yan, pwede din daw natin makuha. So, tama naman. So, pwede din daw natin makuha yung maximum height gamit din yung general equation of projectile. So, kayo na mag-solve kung paparehas lang ba sa 2.87 meters. So, padalawang problem. A ball is thrown horizontally at 8 meters per second. How fast is it moving 2 seconds later? In what direction is it moving? So, schematic diagram. Schematic diagram. Yan. So, horizontal muna. May bola dito. Hinagis mo siya. Is thrown. Ako. Hindi pala. Hindi ganyan ang diagram. Ganito ang diagram. Yan. Bola ka daw dito. Is thrown horizontally. Ganyan. Yan. Para ay nandito yung bola mo. Yan ay VO. Ang VO mo ay ang VOX pala. Ang VOX ay 8 meter per second.
VOX. O kaya ito ay VO din. Kasi pa horizontal lang hagis eh. Tapos, how fast is it moving? So, ang time natin ay 2 seconds. Yan. So, kulang pa tayo ng reference axis. Yung X and Y. Kung nasan yung initial position. So, Y, X. Yan. Kagulo na. Basta ganyan. So, required, how fast is it moving 2 seconds later? So, ang resultant velocity ang tinatanong. At may tinatanong na direction, yung theta. So, solution na. Solution. Ang gagamitin natin dito. Sa pagkuha ng, kasi ang tinatanong ay resultant, kailangan muna nating makuha yung y component ng velocity, yung VO, yung final velocity, yung VY. Kailangan muna natin makuha yan, yung VY na yan. Pagkuha nyan, gagamit tayo nung VY is equal to VOY minus GT. Yan. So, VY, dahil ang velocity natin ay horizontal. Horizontal. So, ang y component ng initial velocity ay 0 na. Tatandaan na. Kasi thrown horizontally. Yan ay directly VOX. Ang VOI natin ay 0. So, ito ay 0. Minus 9.81. Ang time natin ay 2 seconds times 2. So, VY is equal to negative 9.81 times 2. So, negative 19.62. Anong ibig sabihin yan? Bakit negative? Siya ay downward. Tama naman eh. 19.62 meter per second downward. Tama naman, di ba? O downward siya. Ilan dito na? Diyan yan. O downward yan. Yung y component ng velocity. Yung final. Tapos, yung final velocity na x, dahil, di ba ang sabi ko kanina, pag horizontal motion, siya ay constant velocity. So, ang final velocity ng Vx ay equal lang sa initial velocity. So, ito ay 8 meter per second din. To the right. Assume natin yung positive. Ito walang sinabi. Assume always positive. To the right. Ito ay, yan, nakuha na natin yan. Sa pagkuha ng resultant velocity, gagamit tayo ng Pythagorean theorem. So, square root ng Vx squared plus Vy squared. So, V is equal to square root of 8 squared plus 19. Gawin natin tong, yan, tama pala, 19.62. Ito ay negative 19.62. Yan. So, V is equal to, ang sagot, square root ng 8 squared plus 19.62. Kaya kahit wag lang negative, kasi squared lang naman eh. Same lang yun. So, ang V ay 21.19 meter per second. So, anong direction? Sa pagkuha ng direction, natatandaan nyo pa ba yung formula na tan theta x or tan theta ay equal sa yung y over x. So, ang tan theta natin, kasi kung i-graph natin to, ito, magiging ganito kasi ng itsura niyan. Pag ganito, pag ganyan, at pag ganito. Yan, pag ganyan. Pag ganito. Nandito yung resultant velocity. Ito yung Vy at yung Vx. So, kung gagawin natin triangle, so magiging ganito na siya. Yan, magiging ganyan. Vx na to. Ito yung Vy. So, ito yung V. Yan. Yung theta na to, ito yun. Yan. Yan yun. With respect sa horizontal. So, tan theta equals y over x. So, tan theta is equal to Vy all over Vx. Yan.
So, theta is equal to arctan ng Vy, 19.62. Ito ay i-absolute na natin. Kasi nga, i-absolute na natin yan. Pwede i-absolute na yan. Kasi alam na natin yung kung saan nakapwesto yung theta. Nandito na sa, parang sa fourth quadrant. Alam na natin kung nasan siya. Kaya pwedeng absolute na yan para always positive. So, ito ay 19.62 all over 8. So, ang theta natin ay arctan ng 19.62 all over 8. Siya ay 67.82 degrees. Kulang pa to. Kasi kailangan natin ng reference axis. So, 67.82 degrees clockwise. Laging tatandaan ha. Palaging may ganito, ang reference axis. Clockwise from the positive x-axis. Kasi direction. Kailangan alam na alam mo kung saan banda. May reference ka dapat. So, ito yung sagot sa direction. Theta is equal to 67.82 degrees clockwise from the positive x-axis. At yung magnitude ng velocity ay 21.19 meter per second. So, tama. Answers, V is equal to 21.19 meter per second at ang theta ay 67.82 degrees clockwise from the positive x-axis. Sa pang problem, an airplane is in level flight at a velocity of 300 miles per hour and an altitude of 5,000 feet when it drops a bomb. How long does the bomb take to reach the ground? What will the bomb's velocity be on impact? So, schematic diagram muna tayo. Schematic diagram. Yan. So, nandito yung airplane. Nandito yung ground. Ang kanya daw, velocity. Diga ang airplane, nalipad naman pa horizontally. So, ang VO ay equal sa VOX 300 mph, miles per hour. Tapos, ang altitude, so, ibig sabihin, pag ganito, ang patak ng bomb, pag ganyan. Pag ganyan. Parabola, basta ganyan. So, ang altitude natin ay, ito ay 5,000 feet. Yan. Tapos, nasulat na natin lahat ng given. Kulang pa, ito. Gawan natin ng x and y. So, y and x. Yan. Para alam natin. So, nasulat na lahat. Required naman. Required. How long does the bomb take to reach the ground? So, T. What will the bomb's velocity be on impact? Ibig sabihin nun, y component o x component? Hindi. Yun ay resultant velocity. Ay V. So, solution. Paano ba natin ito isosolve? Una muna natin gawin, i-convert muna natin yung VOX sa feet per second. So, 300 miles per hour para mas simplify natin yung mga unit. So, anong 1 mile? Sa feet. So, siya ay 5 to 80. 5 to 80 feet, 1 mile. So, times 1 hour, 36 seconds. So, cancel. So, ang VOX natin ay sa feet per second siya ay 300 times 5 to 80 times 1 over 36. So, ito ay 440 feet per second. Yan, na-convert na natin. Pagkatapos natin na-convert, kunin na natin ngayon ang time t. Paano makukuha ang time t? Given ang VOX. Given ang altitude. Paano makukuha ngayon? So, gamit ang kinematic equation. So, ito ay y equals sa v
VOY T plus, hindi pala, VOY T minus 1/2 GT squared. Yan. Dahil ito ay drops i-bomb, ang velocity lang ay horizontal. So, ibig sabihin, nag-drop siya ng bump, ang VOY natin ay, dahil pa horizontal lang ang movement ng isang airplane, ang VOY natin ay 0. So, dahil ang final position ay below sa initial position, ayun, ang gagawin nating Y ay negative. So, ito ay negative Y is equal sa 0 na ito. So, negative ng 1/2 GT squared na. Yan. So, anong value ng Y? So, negative 5,000. Negative 5,000 is equal to negative 1/2. Dahil ang given sa problem ay feet, ang gagamitin nating G ay 32.2. So, 32.2 T squared. So, further simplify nyo yan. Ang value ng T na makukuha nyo ay T is equal to 5,000 1/2 32.2 squared. Yan. Ay, ang magiging sagot, siya ay 17.62 seconds. Yan. Ito yung time T. Paano naman natin makukuha ang resultant velocity? Kunin muna natin ang final velocity, yung Vy. So, Vy is equal to, gamit yung, ito, Vy squared is equal to Voy squared. Voy squared minus 2Gy. Yan. So, ito ay Vy squared is equal to 0 na to, magiging square root ng, hindi pala, ito ay magiging negative 2G, dahil below yung final sa initial, magiging negative Y yan. Ayan. So, Vy is equal to, gagamitin natin yung positive value kasi magnitude lang ang hinahanap dito. Always positive yon. So, square root to ng 2Gy. Ayan. So, Vy, substitute, square root ng 2 times 32.2 times anong Y? 5,000. So, Vy ngayon ay, so, square root ng 2 times 32.2 times 5,000 ay 567. Gamitin natin ang 4 decimal places. Hindi. Sulat muna natin ng naka-radical para mas simplify. 20 square root ng 805. Yan. Kasi gagamitin natin yan mamaya. Kaya sa 2 decimal places ay 567.45 feet per second. So dahil resultant velocity ang kailangan, gagamitin natin ang Pythagorean theorem. So V is equal to Vx squared plus Vy squared. So V is equal to, anong Vx? Yung final. Dahil constant velocity lang naman pag horizontal motion, so ang final velocity ay equal sa initial velocity kapag horizontal. So ito ay 44t squared plus square root na lang yung naka-radical para hindi tayo ng decimal. Para kompleto pa din. 20 square root ng 805 squared. So equal yan sa square root ng 440 squared plus 20 square root ng 805 quantity squared ng sagot. So, siya ay 718.05 feet per second. Pwedeng naka feet per second ang sagot nyo, pwede ding naka miles per hour. Wala namang sinabi. Yan. Pwedeng ganyan ang sagot. Seconds, o kaya hours, kung gusto nyo. Tapos ito, naka feet per second o kaya miles per hour. Tingnan natin. So, tama. Ang time natin ay 17.62 seconds.
Ang velocity natin ay, o yung final velocity na resultant ay 718.05 feet per second. Jerick is standing outside the physics laboratory 7 meters from the wall. Michael John, by a window 5 meters above the ground, tosses a ball horizontally. Find the speed that Michael John should give the ball for it to reach Jerick. So, schematic diagram muna. So, drawing muna natin. Yan. Nandiyan dyan daw si ito ang ground. Nandiyan dyan daw si Michael John. Siya ay 5 meters from the ground. So, 5 meters. Tapos, nandito daw si Jerick. Siya daw ay 7 meters from the wall. Sinabi dito, ano daw speed? Horizontal speed. Horizontal velocity. Hindi yun. Magnitude lang naman yung speed eh. Na ibibigay ni Michael John para masalo ni Jerick sa baba. So, mangyayari ganito yung motion ng bola. Ganyan. Yung velocity ay always tangent sa trajectory path. Always tangent yan sa trajectory. Yan, nandiyan yan. Parabola. Tapos, drawing tayo ng axis dito. So, yx. Y ito. Ito yung x. Ano daw ang i-apply mo na VO, which is equal sa VOX horizontally. Tapos, yun, nasulat na pala natin dun sa diagram. Sulat ulit natin. Pwedeng isulat ulit. Required ay VO. Yan, VO, initial velocity. So, solution na. Nasulat na lahat ng given at required. Pati schematic diagram. So, anong gagawin natin dito? Solve muna natin yung dahil may given na distance, vertical distance. So, gagamit tayo nung y is equal to VOY T minus 1/2 GT squared. Diba? Ang gagamitin natin. Pagkatapos gamitin ngayon, dahil ang final position ay below sa initial position, so ang y ay negative 5. Dahil ang i-apply lang ni John ay horizontally, tosses a ball ni Michael John na tosses a ball horizontally. Ang velocity mo lang or initial velocity ay VOX lang. So ang VOY natin dito ay 0. So 0 na ito. So minus 1/2, anong G? 9.81 squared. So anong value ng time? Ang value ng time ngayon. So negative 5 is equal to negative 1/2 ng 9.81 x squared. Shift solve 5 value 1 pala, 1.01 seconds. Kaya 4 na decimal muna. Sulat muna natin 4 na decimal para mas accurate ang sagot natin. 1.0096. Kaya ito ay t is equal to 1.01 seconds. Pagkatapos ngayon, kuha na natin yung time. Ang formula sa pagkuha nung, dahil yung VO ay equal sa VOX, yan ay equal sa, makuha mo siya sa X is equal sa VOXT. Yan. So, ang VOX ay, dahil may given tayo na X, which is 7 meters, so 7, nung nakuha nating time, yun ay 1.0096. So, VOX ay equal sa 7 over. So, ang VOX natin ay 6.93 meter per second. Yan.
Dahil magnitude lang, wala nang direction. So, pwede nang ito lang. Ito na lang. Yan, so ito. Yan, ganyan. 6.93 meter per second. Yan. Pwede ganyan na lang kasi speed naman ang tinatanong. So, tama. Ang VOX natin ay 6.93 meter per second. So, isa pang problem. A sack slides off the ramp shown in figure 1221 with a horizontal velocity of 12 meter per second. If the height of the ramp is 6 meters from the floor, determine the time needed for the sack to strike the floor and the range R where sacks begin to pile up. So may schematic diagram na tayo dito. Given na. So yan ang schematic diagram natin. So napakadali ng buhay natin. May given na. Tapos ang required naman ay value ng R at yung time needed for the sack to strike the floor. Pamula sa A, papunta sa B. So, ang time na kailangan ay TAB. Yan. Yan. So, solution na. Solution. Paano natin makukuha yung horizontal range na R? Yun. Nasabi ko kanina. Diba? Yung formula na na-derive natin for horizontal, yung range na R. Kapag ang itsura lang ay pag ganito. Dahil ibang itsura nito, pag ganyan, kalahati. Pababang ganyan. Hindi na applicable yung formula kanina. Yung formula ng range kanina. Hindi na applicable yun kasi iba ng itsura ng ating projectile. Ang kalahati na lang siya. So, iba ang gagawin natin dito. Apply natin yung mga kinematic equation. So, una muna natin gagawin ay kukunin muna natin yung time needed. So, pagkuha ng time, gagamit tayo nung y is equal to VOY t minus 1/2 gt squared. Yan. Dahil ang in-apply lang natin ay horizontal velocity ngayon. Ang ating VOY ay 0. Yan. Pagkatapos, dahil ang final position ay below sa initial position, ang gagamitin nating y ay negative. So, ito ay negative 6 is equal sa, ito ay 0 na, minus 1/2. Dahil meter per second, 9.81. Naka-SI. So, ang T natin ay from A to B. So, TAB. TAB squared. So, ang TAB natin ay, further simplify, makukuha nating value ay negative 6 times 9.81 x squared. Further simplify ha. Yun ay 4 na decimal muna. 1.1060 seconds. So, TAB equals sa 1.11 seconds. Yan, ito yung TAB. Paano naman natin makukuha yung yung range na R? Ito. So, pagkuha ng range na R, gagamit tayo nung X is equal to VOX T. Yan. Diba yung R na yan ay pa-horizontal? So, yung X ay equal lang sa R. Yan. So, papalitan natin to. R is equal to VOXT. Ngayon. Dahil may given tayong VOX, ito. So, R is equal to 12 times, anong nakuha nating time? Dahil ang time na to ay TAB. Yan, dahil yung range natin sa pool, ayan o. A to B, yan o. So, TAB yon. So, anong value ng TAB? Siya ay 1.1060. So, ang R natin ay 12 times 1.1060. So, 13.27 meters. Yun. So, tingnan natin kung tama.
So, ang time natin ay 1.11 seconds at ang R natin ay 13.27 meters. So, tapos na. And then, may the force be with you.